Kain po tayo. Mantang. Chicken. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng sisilog at adosilog. At meron po tayong mainit na kape. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, panoorin po natin ang Lucky Game. Ito sa Mythical Animals, mga ka-foodies, kailangan natin mahigatan ang bunker. Subukan po natin tumaya dito sa Green Dragon ng 20. Tres ang bunker, tayo naman ay Jack. Ayan, panalo po tayo ng 206.8. Taya ulit tayo ng 40 dito sa White Tiger. Ayan, 4 lang ang bunker, tayo naman po ay 10 ng mga ka-foodies. Kaya panalo tayo ng 376. Taya ulit po tayo ng 50 dito sa White Tiger. Ayun, 2 lang ang bunker at tayo naman ay King, panalo tayo ng 611. Bet ulit tayo ng 40 dito sa Rose Finch. Hintayin natin ang bunker. 5 ang bunker at nakuha naman natin ng King ng pinakamataas. Kaya panalo po tayo ng 488.8. Last po, subukan natin 200 sa Rose Finch. 5 ang bunker, tayo naman ay 10. Panalo tayo ng 1,880. Kayo ay may total winnings na 4,061.21 mga ka-foodies. Para ma-withdraw natin ating mga napanalunan, pindutin lang po natin ang bank. Pagkatapos po withdraw, type lang po natin amount. Kailangan po natin mag-iwan sa ating account ng at least 100 pesos. Kaya mag-withdraw tayo ng 3,900 pesos. Pwede po tayong mamila kung bank or GCash. Dito tayo sa GCash. I-click po natin withdraw, tapos ay yes. At withdraw successfully na po tayo. Ito po ang proof ng ating GCash withdrawal. Papasok po ito sa ating GCash within 12 hours lamang po. Ayan mga ka-foodies, napanood natin ang Lucky Game. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mangantam kayong Kapampangan. Manganta na po. At syempre, ang nag-request po ng ating pagkain ay si San Gorgeous. Ayan, thank you so much po sa request po ninyong pagkain. Yes. Ang request niya yung lahat ng silog. Oo. Pero nagawa na namin yun, yung Pinoy almusal na tayo. Kaya na lang po tayo, sisig silog at adobo silog. Ayan, unang subo tayo. Egg na tayo. Egg na. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. San Gorgeous, para sa iyo po ang unang subo. Kain po tayo. Mantang. Ito guys. Yung sisig natin, chicken sisig. Sarap. Malalaglag. Malalaglag na siya. Lagyan natin dyan. Ayan. Ang sarap ng rice. May garlic kasi. Ito chicken mo. Ayan na pala. Ayan pala chicken. Ito na tayo. Chicken. Lambot. Pati buto.
Ay, Kape. Alam na hindi tayo mailig sa kape, no? bakit? Ang dami, Gusto naman yung kape ko. Kape mo, Matapang na. ganun pa rin. Mga pudibis, try nyo na magluto ng sisig chicken. Masarap. Kung nagsawa ka na sa pork, sisig. Chicken naman. Meron nga, di ba? Sisig isda. Sisig bangus. Sarap. Ate tayo dito. Ito. Ay, ate tayo. Ang sarap ng sisig mo. Perfect combination talaga yung ano. Thank you. Sabitan chicken tayo. Ang laki ng chicken, mga kapudibis. Sarap.
Ay, salamat po. Ay, salamat po. Bigat. Ay! Sarap. Nakapilit ko sa'yo. Bigyan mo daw. Titira kita, Chichi. Gusto mo sisig? Ayaw niya jam. Ito. Ano mo na to? Ayun, ayoko na. Busog na ako. Busog na daw siya, no? Kapatibis. Sige. Sige. Ganyan din ba kayo kumain? Lagyan mo ng ano pa. Hindi na nagpipipit kumata mga kapatibis. Umuulan lang. Sayang. Ay, salamat po. Sarap. Busog na naman. Busog na naman yung mga inday. Ay mga foodies, naubos po namin ang sisilog at adosilog. Ayan. Ang sarap. Grabe, sobra. Kaya magluto na po kayo sisig at saka adobo silog. Sarap talaga. Tag-ulan ng ganyan, no? Masarap na pagkain. At syempre mga foodies, Lucky Game po. Nasa description box po namin ang link. Kaya download na po tayo. Yes, mga kapudibis. Follow nyo na po ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BPFBM, at syempre Instagram ng The Foodie Bee. At Kusinang Kabalan po at The Foodie Bee Vlogs. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.